So what's good YouTube, Banger Sneaker LPH, and today is November 30 and tomorrow is December. So pag December, ibig sabihin nun ay tama. So yun nga, tulad ng sinasabi ko kanina, tomorrow is December 1 and December meaning Christmas season, and if Christmas season meaning gifts. So ayan, so it's either bibigay ka ng gift or magre-receive ka ng gift. So ayan. And since pandemic ngayon, alam ko mahirap maghanap ng Christmas gifts for Christmas season. Pero huwag kayong mag-alala guys, dahil dito sa Sneaker LPH maaga ang Pasko. Dahil for today's episode, i-unbox natin ang early sneaker Christmas deals ng Sneaker LPH para pwede nyo nang pagpilian at gawing gift sa Pasko. So kung gusto mo yun, let's go! So bago pala tayo mag-start guys, papaalala ko lang din sa inyo na meron tayong ongoing na giveaways. Ayan, ito yung Converse and yung Billie Eilish na shirt. So ayan, so legit yan. Legit din yung shoes. And kung di ka pa nakasali, link down below ng dalawang giveaway natin. So yun guys, yung dalawang box na yan contains yung early Christmas deals ng Sneaker LPH. So yan, box na natin yung dalawang box na yan. So ganito lang mag-unbox ng malalaking box. So kailangan natin ng gunting. And ayan, so kung nakita nyo, lahat ng mga sneakers kanina is from Nike. So ayan, or Nike, kung ano man ang tawag nyo, basta sa akin Nike. So ayan, so nakita nyo rin na parang ang daming sneaker boxes yung laman nung dalawang malaking box na yon. Pero sa totoo lang, meron lang tayong 4 na variety ng sneakers. So ayan, so start tayo with sa unang variety ng sneakers. So ayan, so makikita nyo na sa typical na Nike box siya, Nike box, ayan. And andito yung details ng shoes, and this one is women's Nike Tanjun. So ayan, so pang women siya, and good siya for running, walking, jogging, kung ano pa, boxing. Pero ayan, so ayan siya. And pagbukas natin ng box, so ayan, bam! So ayan, so simplicity is the best sa ika nga nila, diba? So ang simple nung sneaker, so white and black siya. And ayan, so nasa yung uppers niya is mesh, rubber na outsole, outsole and midsole, and black na swoosh, tapos black na mesh din yung loob. So ayan, so pang running, boxing, ano naman dyan. So pwede yung pamorma kasi diba ang forma din naman, titignan nyo. So ayan, and this one is size 8.5 women's, pero pwede din siya sa 7 to 7.5 men's. So ayan, so and meron din tayong palang 9.5 women's neto. So kasya din naman yun for 8 to 8.5 men's. So ayan, and this one, bebenta natin siya sa Sneaker LPH for only 1,500 pesos. Ayan, good deal, diba? Legit and brand new sneaker, affordable pa. So yun. So ito yung una nating sneaker. So ito naman yung pangalawang sneaker natin. So ayan, so nandito siya sa maliit na Nike box or Nike box. So ayan, and nandito yung details ng shoes. So ayan, so kaya siya maliit kasi grade school size yung kinuha ko for this one, and isang size lang siya, and this one is size 6Y or 6 youth size. So ayan, pero kasya din siya sa 6 men's and 7 to 7.5 women's. So ayan, so kasya to sa mga yung size na yon. And pagbukas natin neto ng box, ayan, so may paper inserts, and then yung shoes. So ayan, makikita nyo, ganda. So
most likely magsusot na ito mga babae lang, di ba? And pero kung trip mo to, lalaki ka, wala namang problema, di ba? Basta may forma mo siya na maigi. So yan, so yung next shoe natin is the Nike Cortez, ano to? Nike Cortez SE, Basic SE. So yun, so ibig sabihin ng SE is Special Edition. So yan, Special Edition na Nike Cortez. So ayun, so leather siya, and yung swoosh niya, daming ganap. Makikita nyo, daming kulay na parang dye, para siyang dye. So ayan, so leather yung upper, and parang reflective yung dito sa may lagayan nung sintas, and meron siya nitong anong tawag dito, basta yan, meron din siyang ganyan, tapos may logo na parang flower, tapos yung tang niya, yung classic na Nike writing sa likod, yun din. So and rubber yung outsole and midsole. So ganda na ito, pang collection, I mean maganda tong pamorma na kung sino man may trip. So yan, so ito is binibenta namin for only 2,900 pesos. So yan, 2,900 pesos, legit, authentic, brand new, affordable. So yan, Nike Cortez Basic SE. So for the third shoe, so yan, so wala na siya sa typical na Nike box. So ito yung box niya, may pagka off-white vibes. So meron siya nalagay na N.354 dyan sa taas ng box. Sa gilid, nandun din N.354, details ng shoes, swoosh, tapos parang logo ng off-white. So yan, pero hindi siya off-white shoes, no? Ayan, so meron din siyang Nike na nakalagay dito. And pagkabukas natin nung box, ayan, so meron siyang kung ano nung anes-anes. May mga nakalagay-lagay dyan. So, and meron siyang paper insert. So pagkabukas natin ng paper inserts, so yan yung shoe. So this one is the Nike Drop Type HBR in black and white and black colorway. So yan, so makikita nyo, ganda. So yun nga, tulad na sabi ko, may pagka off-white vibe siya, daming ganap sa upper. Daming ganap, so meron siyang mga parang swoosh, and then deconstructive na anes-anes dyan. So yan, so may mga deconstructive vibe siya. And kinuha din nila yung exposed foam ng off-white. So yan, so may exposed foam din siya. And then ayan, so ito siya, black and white. And yung upper niya is I think mesh. I think mesh yata to. So ayan. And then rubber midsole and outsole. So ayan, so pwede siyang pangregalo sa inyong mga boyfriend. So ayan, affordable off-white shoes. So ayan, and meron tayong dalawang colorway na ito. So ayan, pakita ko lang yung isang colorway natin. Yung isang colorway natin is white and red. So ito yata yung tawag nilang University Red. White and University Red. So same lang siya nung white and black na shoe. Swoosh na ganyan. So same lang. May deconstructive vibe din siya dito. May deconstructive patch. Hindi ko alam yung tawag. Deconstructive midsole. So yan. And exposed foam. So yan. Same na shoe. Iba lang yung kulay. And this one, ang size na meron tayo is for the red, meron tayong size 10 men's and size 9 men's, and for the black naman, size 9 and size 8. So yan. And binibenta natin to for only 1,990 pesos. So yan. 1,990 pesos. Legit, authentic, affordable. So yan. So for the fourth shoe, ito, sabi nila, reserve the best for the last set. So para sa akin, ito yung pinaka the best sa mga sneaker deals, early Christmas sneaker deals ng Sneaker LPH. So ito yung pinaka the best para sa akin. So nasa typical na Nike box siya ulit. And this one, ito yung details ng shoes. And this one is the Air Max 90
hyper orange. Yung itong silhouette, itong colorway na ito is hyper orange. So yan, so Air Max 90 siya. So yan, so mga old school dyan. So pwedeng regalo to sa mga taong gustong ng classic vibes. So ayan, so pwede siya. And ayan, so typically Air Max 90 siya, gray, leather yung upper, gray, tas orange na plastic thingy dito, logo ng Nike sa tang, and air bubble, air unit, so ayan, and outsole ng Air Max 90. So ayan, so this one meron tayong size 8, size 9, and size 7.5 men's. So ayan, so kung gusto nyo to, available to sa Sneaker LPH for only 2,500 pesos. So ayan, namura, diba? 2,500 pesos, legit, authentic, affordable. So yun yung mga sneakers na kasama sa ating early Christmas deals sa Sneaker LPH. And yun nga, tulad din ng sinasabi ko kanina, mga shoes natin is legit, authentic, and affordable. So, Weng, kanina mo pa sinasabi na legit, authentic, and affordable. Bakit ba? Bakit ba? So yun lang, para sa akin lang, ganun na lang din napipili ka ng mga ireregalo mo para sa Christmas, diba? Pumili ka na ng legit, authentic, and affordable. Same price lang nung, actually, diba, nasa same price range lang siya ng mga fake sneakers, diba? Kasi sa Sneaker LPH, nothing beats legit. So yun lang for this video. So kung nagustuhan mo tong video na to, press that like button. Then kung di ka pa na-subscribe, subscribe ka na rin. Support mo ako, support mo kami. And leave comment kung ano yung nagustuhan nyo sa mga sneaker deals natin. Or kung anong thoughts nyo sa mga pinakita kong sapatos sa inyo. So, yun lang. Hanggang sa muli. Paalam. Peace.